Hi mga katribum, ako po si Mel at gumagawa ako ng mga simpleng videos na sa tingin ko po ay makakatulong sa mga wala pang idea ang kababayan natin o lalong-lalo po sa mga beginners. Ang nakaraan po nating videos ay kung paano mamili ng gitara. So ngayon naman po, ang pag-aaralan po natin ngayon ay kung paano magpalambot ng string ng gitara o yung tinatawag na low action. Dahil sa mga hindi pa nakakaalam, kapag bumili kayo ng gitara, lalong-lalo po sa mga branded or mga kahit ano pong brand yan, naka-standard po yung string ng ating mga gitara. So ang gagawin po natin, ilolo action po natin yan para sa ganun hindi po masakit sa daliri. So kung bago ka pa lang sa aking channel, pakipindot yung subscribe button at yung ring bell para ma-notify kayo sa mga panibago kong video na i-upload. So para malaman mo kung paano mag-low action ng gitara, panoorin mo ito hanggang sa uli. So simulan na po natin. So mga katribum, ito na po yung gitarang gagawin po nating low action. So ito po ay brand new. In-order po natin ito. At lahat po talaga ng brand new ay standard. So ipapakita ko sa inyo kung gaano po ito kataas or kung ano po yung size ng taas ng string from the fretboard. So ito, so makikita nyo mga katribum. Okay, wait lang, kuha tayo ng ruler. So mapapansin nyo, mataas po talaga siya. Ganyan po talaga yung standard na sinasabi mga katribum. So ito, gamitan po natin ng ruler para makita po natin kung hanggang saan po yung taas nito. Ayan. Ayan. So magmula dun sa 0, 1, 2, 3. So 3 inch po siya. Ngayon, ang gagawin po natin dyan, bali pagkatapos ng pag nagawang low action na po ito, dapat mga ganito na po siya. Ayan. Or pwede rin po dun sa 0. Ayan. Pansin nyo. Gawin natin ganyan po. Dapat ang kataas para masasabing low action na po yung gitara mo. So ayan. Okay. So makikita po natin mga katribo mamaya pagkatapos ng gagawin nating pagka low action dito sa gitara. Bali ang gagawin po natin mga katribo, paluluwagan mo itong string, of course. Yan, paluluwagan pa natin. So kapag maluwag na po yung string, gagawin lang po, tatanggalin po itong saddle. Itong saddle tatanggalin lang po yan. Hindi po nakadikit yan, nakapatong lang po yan. So mabilis lang po siya o madaling matanggal. So ayan, maluwag na po yung string. Ang gagawin lang po natin, huhugutin mo lang po itong saddle. Yan. Meron po yung mga ibang saddle na fix na fix. So ang gagawin mo lang po, gagamit ka lang po ng plies o di kaya long nose para makuha mo. Ayan. So natanggal na po yung saddle. So bali ang gagawin po natin dito, gagawin lang po natin dito mga katribum, babawasan lang po natin mula rito sa dahil yung taas kanina ay 3 guhit. So 3 guhit po yung taas ng string kanina. Parang ganito siya. Bali mangyayari po, ganito kalaki po yung tatanggalin natin na yung babawasan po natin, ganyan po kalapad. So subukan po natin, gamitin po natin ang tinatawag na kikir. Yan. O di kaya kung wala kayong ganitong tools, pwede naman pong bumili kayo ng liha. Pwede naman pong bumili kayo ng liha na number 300. O di kaya 120, pwede na rin po yun. 300 mas mabilis po. So gawin na po natin. So bali ganito lang po yan.
Mabilis lang po yan. Kaskasin lang po natin yan hanggang mabawasan ng gusto. Pwede naman po yung liha. So dahil wala tayong available na liha na number 300 o di kaya 120, ito na po. So ito na po yung ginawa po nating slow action. Kanina po sobrang taas. So ngayon po okay na po siya. Maganda na po sa daliri. Hindi na po siya masakit. Ang lambot na po ng string niya. Ayan. Kahit
So, ganun lang po mga katribom, no? Pero sa palagay nyo, may hindi pa ganung hindi ka pa comfortable, hindi ka pa satisfied, so pwede naman po ano. So ito na po yung taas niya. Kanina po sobrang taas po yan. So kung halimbawa di ka pa po satisfied sa ginawa mo, pwede ka namang ano, pwede mo namang bawasan uli. Ayan po. So, ganun lang po mga katribom. Maraming salamat po sa panonood nyo. At naway kung may mga comments po kayo, paki-comment lang po sa baba para kung anuman po yung kulang ay pwede po nating itama o hindi kaya sagutin. Kung meron po kayong mga ibang nalalaman na hindi ko po alam, ay paki-comment na lang po sa baba. At tayo naman po ay makikinig sa inyo. Maraming salamat po.